Hello po sa ating lahat! It's me, Pio Maru, ang inyong ka-vibes pagdating sa online kitaan. So kung bago ka pa lang sa channel ko, click mo na ang subscribe button and hit mo na yung notification bell para maging updated ka sa mga upcoming videos ko. Kamusta po kayo? Nawa po'y maging positibo po tayo, wag lang po sa coronavirus. Sawa ka na ba sa mga scam websites and applications? Narito ako para tulungan ka. Kasi sabi nila, honesty is the best policy. Kaya may ituturo ako sa'yo na mas legit pa sa legit. May ituturo ako sa'yong laro. Hindi lang isa, hindi lang dalawa, hindi lang tatlo, kundi 4 na laro sa isang laro. Pwes, panoorin mo ang video na ito hanggang dulo para wala kang ma-skip and para malaman mo. Kaya, tara na! So ngayon, punta tayo sa Play Store. And then, search natin Bitcoin Blast Food Fight. And then, itong pangalawa. Bitcoin Food Fight Get Real Bitcoin. And then, nakakuha siya ng 4.5 reviews. And then, open na natin. Okay. So, try nating i-cash out ito kasi meron na akong 2,318,921 coins. So, try natin itong i-cash out kung totoo nga bang paying itong si Bitcoin Blast. So, mako-convert yan into 0.00002319 Bitcoin. So, ang need mo para gawin ito is mag-download ka ng Coinbase sa Play Store and doon na pupunta yung pera para siya yung pinaka-trusted wallet mo. And yung Coinbase na nandun yung pera is pwede mong ilipat sa Coins.ph. So, ika-cash out muna natin. And ito yung sinabi. Time to cash out. Please enter the Coinbase email address that you would like to cash out to. So, ika-cash out na natin kung totoo nga ba. So, tsaka mamaya ko ipapaliwanag kung paano gamitin. Cash out. Cash out confirmation. You're about to cash out to. Are you sure you want to do this? Okay. Your Bitcoin is on its way. Coinbase will send you an email when complete. Check out our other games. So, Dabbing Rainbow Unicorns. So, pipilitin natin itong I will wait. So, yung pera is mag-a-arrive into 24 to 48 hours. So, I will wait. Processing. So, pinili natin to. Yun yung sinabi niya. And, hihinti natin yung email ng mula dito sa Bling. So, habang hinihintay natin, sisimulan ko ng ipaliwanag kung ano ba itong Bitcoin Blast Food Fight. So, pinili na itong play. And merong odds. And short odds lang siya. Pero kung gusto mo talaga na kumita ng mas mabilis,
may alam akong trick na hindi ka makakapanood ng ads. So, exit lang natin to. Okay, so makakalaro na tayo. And, ganito lang yung paglalaro niya. Itatama mo lang yung lollipop doon sa circle na hugis pagkain. And, makaka-earn ka na dito ng coins. Depende sa speed mo maglaro. And, kung pinerfect mo yung bawat pagtama. Okay, revive. So, ano ba yung purpose nung cookies? Yung cookies is gagamitin mo yun para makapamili ka ng mga different parang pang-shoot dun sa circle. So, okay. So, may limit din yung pag-shoot natin nung lollipop. So, back muna natin. And then, open ulit natin. Okay, so maghintay lang tayo ng 1 hour para maglaro ulit. And tuturuan ko kayo kung ano yung meron dito sa app na ito. So, mamaya na uli. 2,000 years later. So, hello guys! So, nagpabalik ulit po ako. So, ipagpapatuloy ko lang yung kung ano yung sinabi ko kanina. So, kita nyo po yung cookies na 4,148. So, pwede natin gamitin yan sa pag-convert into other kinds of yung pang-shoot. So, pindutin natin itong parang espadang ito. And then, pwede kang pumili dyan kung ano yung ipang-shoot mo dun sa circle na hugis pagkain. So, for example, talong. Dahil favorite ko ang talong. Yun ang gagamitin ko. Pero, syempre, lahat ng yan is na unlock ko na kasi matagal na ako naglalaro nito. And, patunay ko sa inyo na nakapag-cash out na ako dyan. Okay? So, itong talong. Testing natin. Para challenging. Okay, laro na tayo. Okay, may ads. So, ang technique ko dyan, or ang trick ko dyan is, i-back nyo lang yan. Then, punta ulit kayo dito sa app na yon. And then, laruin nyo ulit. And, wala na yung odds na nakalagay dun. And, dire-diretso na kayong makakapaglaro. So, yun yung trick ko kung ba't napapabilis ako ng laro dito without watching ads. Wow! Diba? Kaya, just pure playing lang to kasi wala naman itong invite kasi parang gusto lang nitong gusto lang niya makipaglaro sa atin. Ganyan lang yun. And hindi katulad ito ng ibang scam na apps na sa daming ads tapos hindi naman paying. So, mas mabuting dito na lang, at least wala nang invite, hindi pa sila scammers. So, nire-recommend ko sa inyo na laruin nyo to and hindi kayo magsisisi.
So, papakita ko na lang yung mga screenshots ng payout ko dito. So, yun na lang. So, see you! Yoo-hoo! And it's me again, Piyomaru. Goodbye!